Hi guys! Welcome back again po sa aking channel. For today's vlog po, gagawa tayo ngayon ng panibagong recipe kung saan napakadali lang siya gawin at no need na po for baking. Then later on, makakagawa na po tayo ng masarap na dessert para sa ating pamilya. So, ito po yung mga kakailanganin natin. So, of course po, kailangan natin ng chocolate. 300 grams of milk chocolate. Then, dagdagan din natin ng 150 grams of dark chocolate, 160 grams of butter, unsalted butter, 1/4 cup of condensed milk, 75 grams of pretzels, then yung ating honey biscuit, 200 grams, so, any honey biscuit po, pwede siya. And of course po, kailangan natin ng baking pan or any pan na pwede natin i-mold yung ating chocolate mamaya. So, by the way guys, yung ating recipe for today ay tinatawag natin or tatawagin natin na Rocky Road Chocolate Biscuit. So, tara guys, gawin na natin dahil ito napakasimple po. No need for oven. Kailangan lang natin po i-chill siya for 4 hours. So, tara guys, gawin na natin siya. First, ipapamelt muna natin yung ating butter. Once the butter is melted, drop the chocolate chips, the dark and the milk chocolate. Then, adjust na po natin into medium heat yung ating stove. Stir and mix lang po natin yung ating chocolates para hindi mo masunog. So, ayan, melted na yung ating chocolate. After naman nito, lagyan na natin ngayon ng condensed milk. Pagkatapos po natin ma-mix yung ating condensed milk sa ating chocolate and butter, set aside po muna natin siya. Or off natin yung ating stove. Tapos, i-crush na natin yung ating biscuits. After na po natin makrack yung ating biscuits, ilagay na po natin sa ating chocolate mixtures. Pagkatapos po natin ilagay sa ating chocolate mixture, ihalo lang po natin ng mabuti hanggang sa mag-mix po ang chocolate sa ating biscuit. Pagkatapos po natin mahalo ng mabuti yung ating chocolate at ang ating biscuit, ilagay na po natin sa ating prepared pan. So, press lang po natin ng konti para mapasok po yung ating biscuit sa ilalim ng ating moulder.
So, ayan na yung ating rocky road. Then, i-chilled po natin for 4 hours.